7 taon makalipas ang pangyayaring yon, patuloy pa ring naghihintay si Omar sa pagbabalik ng kanyang ama at tiyuhin. Kung ano-ano ng paraan ang kanyang ginawa, subalit bigo siyang matukoy ang eksaktong kinaroroonan ng mga ito. Marami na ding nagsabi sa kanyang mga albularyong patay na ang mga ito, subalit mariin niya itong tinututulan sa kadahilanang nagagawa niya pa ring mapanaginipan ang kanyang ama't tiyuhin na nakikipaglaban. Sa mga nagdaang taong labis ang pangungulila nila ng kanyang ina, natuto siyang magtuklas ng lihim na karunungan ng mag-isa. Labis-labis ang pasasalamat niya noon sa kanyang ina dahil sa kabila ng pagiging likas nitong tao, nagawa siya nitong magabayan sa pag-alam ng mga lihim na karunungan. Kahit papaano, naging madali naman para sa kanya ang ganoong gawain dahil sa mga naiwang kaalaman ng kanyang ama. Sa pagsapit ng eksaktong araw ng pagkawala ni Manong Arnel at ni Balong, napagpasya nilang mag-inang lumipat sa ibayong baryo. Nararamdaman kasi nila doong hindi sila matatahimik dahil sa iilang mga taga-baryong palaging nakamasid sa kanilang mga gawain. Ang kanilang kahuli-hulihang salapi noong naipon sa pagtatrabaho, ginamit nila para makatirik ng pundasyon sa ibayong baryo. Kahit papaano, naging maayos naman ang kanilang pamumuhay sa bago nilang tahanan dahil sa mga mabubuting bagay na ipinapakita sa kanila ng kanilang mga kapitbahay. Isang araw, habang abala si Omar sa pag-iitak ng kahoy, merong napadaan sa kanilang tahanan na isang magsasaka. Naghahanap yon ng manggagamot dahil manganganak na ang kanyang asawa. Siyempre, bilang lalaki hindi siya maaaring magpresenta dahil gawain yon ng isang kumadrona. Upang makasigurong ligtas ang anak ng magsasaka sa tiyak na kapahamakan, ninais niyang sundan ito upang mapagmasdan ng lugar na kanilang pinagtitirhan. Inaasahan kasi noon ni Omar na merong madadapo doong aswang na nasa pagbabalat kayo ng isang tao. Manong, meron na ho ba kayong nahanap? Kung wala ho, pwede si inay. May karanasan ho siya sa pagpapaanak ng isang buntis. Wika ni Omar habang nakatitig sa lalaki. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad yung sumang-ayon sa kanyang nais. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang kubo nito kung saan medyo may kalayuan sa kanilang tahanan. Marami din siyang nakitang taong nakikiusyoso na siya namang mabilisan niyang pinakiramdaman. Paglapit nila sa lugar, napansin niyang wala namang kahit na anong nilalang ang naroon. Pagpasok noon ng kanyang ina sa loob ng bahay, sinabihan siya nitong mag-iikot siya sa paligid upang masigurong walang kahit na anong demonyo ang magtatangka sa bata. Nagpasama siya noon sa lalaking humingi sa kanila ng tulong upang masigurong hindi sila nito paghihinalaan ng kung ano-ano. Mahirap man kasing sabihin pero labis talagang tumatak sa isipan ni Omar ang paghihinala sa kanila ng ibang tao bilang isang pamilyang merong dugo ng mga aswang. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, kumain ng isang buong kalamansi si Omar, hudyat ng pagpapakita niya sa lalaki na isa siyang ordinaryo. Siya nga pala, Manong. May nararamdaman ho ba kayo ditong kakaiba tuwing gabi? Pakiramdam ko ho kasi medyo delikado dito sa lugar ninyo. Wika ni Omar sa kasama niyang lalaki. Sa totoo lang, marami talaga kami ditong nararamdaman. Halos minsan nga, buong magdamag akong hindi nakakatulog dahil lamang sa pagbabantay. Awa naman ng Diyos, walang nangyaring masama sa aking asawa at supling. Sagot naman ito sa kanya. Nang marinig ito ni Omar, bigla naman siyang kinabahan dahil biglang pumasok sa kanyang isipan ang isang uri ng mga aswang
na hindi nakikialam ng mga babaeng buntis. Hinihintay ng mga itong makapanganak ang kanilang biktima bago ito sumalakay sa lugar na kanilang minarkahan. Sa loob din ng 9 na buwang pagmamasid ng mga ito, gumagawa sila ng mga kakaibang ingay kapag gabi upang hindi mapaghinalaan ng mga taong nakatira sa lugar na yon ang kanilang totoong misyon at pakay. Bagaman simple lang ang taktika ng mga ganoong uri ng aswang, marami pa ring likas na tao ang nahuhulog sa bitag ng mga ito. Matapos itong pumasok sa isipan ni Omar, bigla naman siyang kinabahan para sa kaligtasan ng bata. Kung hindi siya nagkakamali, ang gabing papasapit noon ang hudyat para sa mga nilalang na sumalakay. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, sinipat niya ang bawat dingding at pundasyon ng kubo upang makita ang anumang marka na iniwan ng mga aswang. Pagsilay niya sa ilalim ng papag nito, laking gulat na lamang niya nang bumungad sa kanyang mga mata ang isang supot na nangingitim na pinagpipiestahan ng mga langaw. Halos hindi na makita ang kabuuang nilalaman ng supot na yon dahil sa dami ng insektong pumapaikot doon. "Manong, ano ho yung nasa ilalim ng papag ninyo?" tanong ni Omar. "Hindi ko alam, iho. Ngayon ko lang din nakita yan." Siguro, tinapon niya ng mga taong nakikiusyoso dito kanina. Hayaan mo, bukas at maglilinis ako rito." Sagot naman sa kanya ng lalaki. Nang marinig ni Omar ang sinabi nito, nagpresenta siyang kunin ang supot upang makita nila ang bagay na nilalaman nito. Sa sitwasyon kasi ng supot na yon, parang may kung anong patay na hayop ang nakasilid doon. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakuha ni Omar ang supot at kasabay nito ang mabilisan niya ditong pagbitaw nang maamoy niya ang isang bahong nangangalingasaw sa loob ng supot. Pagbagsak ng bagay na yun sa lupa, laking gulat na lamang niya nang biglang maglaho ang amoy na kanyang nalanghap. Upang hindi siya noon pagdudahan ng lalaki, pinilit niyang mag-aktong walang nangyari. "Oh, ano Noy? Nakita mo ba ang laman? Parang bagoong natalaba ang itsura, oh." Wika ng lalaki. "Kaya nga humanong bagoong natalaba lang pala ang laman ito. Siguro, merong kumain dito kanina." Sagot naman ni Omar. Matapos nilang mag-usap, agad niyang dinakot ang supot at mabilisang itinapon sa malayong parte ng bakuran. Inihipan niya din yon ng usal para naman kahit papaano'y magawa niyang mabura ang bakas nitong idinapo sa kubo ng lalaki. Nang maisagawa na niya ang bagay na yon, agad naman silang bumalik sa entradang pinto ng tahanan nito para maghintay. Matapos nilang mag-usap, napagpasyahan naman nilang bumalik sa entradang pinto ng kubo. "Siya nga pala, Manong. Ayos lang ba kung bumisita kami ng aking ina mamayang gabi sa inyo? Huwag ho kayong mag-alala sa pagkain. Kami na ho ang magdadala." Masayang wika ni Omar. Nang marinig ito ng lalaki, ngumiti lang naman ito sa kanya habang sumasagot ng, "Oo naman, sino ba ako para magtanggi sa taong tumutulong sa akin? Bukas ang tahanan ko para sa inyo, Noy. Palagi mo yang tandaan." Nang marinig ito ni Omar, ngumisi lang naman ito habang dahan-dahang binabaling ang kanyang paningin sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa isang baliw na naglalakad di kalayuan sa bahay ng lalaki. Pagsilay niya dito, agad naman niyang nakita ang nagkukubling demonyo sa balat kayo nito na siya namang labis niyang ikinagalit. Animoy habang pinagmamasdan niyang naglalakad ang baliw, hindi na niya nagagawang mapigilan ang kanyang sarili na sapakin ito. Maya-maya pa, pasimpleng nag-usal si Omar ng mga buhay na salita
na siya namang mabilisan niyang iniihip sa nilalang. Pagramdam nito ng kanyang ginagawa, agad naman itong napatitig sa kanya habang mabilisang lumalayo sa lugar. Subalit nang akmang tatalikod na ito sa kanya, laking gulat na lamang ng baliw nang masipat siya nitong biglang lumitaw sa kanyang likuran. "Anong ginagawa mo rito? Naghihintay?" "Sabihin mo sa mga kasama mo, nasa ilalim ng aking kapangyarihan ng lugar na ito. Wala kayong magagalaw rito hanggat buhay ako." Wika ni Omar habang patuloy niyang sinisindak ang nilalang. Matapos niyang makapagsalita, bigla namang napadapa sa lupa ang baliw dahil sa pagramdam nito ng napakabigat na presensya na umiikot sa buong paligid. Maya-maya pa, bigla namang nasipat ni Omar ang pangingisay nito, hudyat ng pagkapit ng kanyang usal sa katawan ng nilalang. Nang mapagtanto niyang mababawian na ng buhay ang lalaking yon, ninais niyang bumalik na sa lugar na kanyang dating kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas. Nasipat niyang nanghihinang tumatayo ang baliw habang dahan-dahang lumalayo sa lugar. "Noy, anong problema? Kanina pa kitang napapansing tulala." Wika ng lalaking tinulungan nila. Wala naman ho." "Pasensya na kayo, tatang ha. May iniisip lang ako." Sagot naman ni Omar. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na natapos ng kanyang ina ang pagpapaanak. Paglabas nito sa bahay, ibinalita niya sa lahat ng taong naroon ang magandang balita. Nang masiayos na nila ang lahat ng pangangailangan ng bagong silang na sanggol, masaya naman silang nagpaalam sa mag-asawa. Nangako din silang bibisita pagsapit ng gabi upang makamusta ang kalagayan ng bata. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, doon inilahad ni Omar ang totoong kaganapan ng pamilyang kanilang tinulungan. Nang marinig ng kanyang ina ang kanyang mga nalaman, nagpumilit itong bumalik doon upang magawa nilang maisalba ang bata sa tiyak na kapahamakan. "Huwag ho kayong mag-alala, inay. Hindi nila magagalaw ang batang yon. Pangako ho yan, kaya huwag na ho kayong mabahala." Wika ni Omar nang masipat niyang labis ang pag-aalala ng kanyang ina. Matapos niyang makapagsalita, agad naman silang pumasok sa loob ng kanilang tahanan upang katayin ang isa nilang alagang manok para maging ulam sa gagawin nilang pagbisita. Hindi pa man sumasapit noon ang takip silim, nagawa na nilang makabalik sa tahanan ng mag-asawa. Taus-puso naman sila nitong inimbitahan sa loob ng kanilang tahanan na siya namang labis na ikinagalak ni Omar. Habang nasa kasagsagan sila ng pagkain, doon na niya ipinagtapat ang totoo nilang pakay kung bakit nila nais bisitahin ang sanggol. "Tatang, pasensya na ho kayo kung hindi ko sa inyo ipinagtapat kanina. Ayoko lang kasi kayong mag-alala at mag-isip ng sobra." Wika ni Omar sa lalaki. Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang muli nitong paglahad ukol sa mga detalyeng kanyang nasagap sa uri ng mga aswang na inaasahan niyang sumalakay noong gabi. Ayon kay Omar, na ang lahi ng mga aswang na yon ay nasa hanay ng mga ik-ik, kung saan purong sanggol na kalalabas pa lamang sa sinapupunan ang kanilang pangunahing pagkain. 9 na buwan nila noong sinusubaybayan ang sanggol ng kanilang biktima na handa nilang ilaban ng patayan sa iba nilang kauri. Kaya lang naman walang nagparamdam sa kanila noong kabuwanan ng kanyang asawa dahil sa proteksyong ibinibigay sa kanila ng mga nilalang. Matapos itong mailahad ni Omar sa lalaki, ipinagtapat niya rin dito na siya ay isang ganap na albularyo. Nang marinig naman ng lalaking yon ang kanyang ipinagtapat, halos hindi ito makapaniwala sa mga bagay-bagay
na inilahad ng binata. Matapos nilang kumain ng hapunan, inutusan ni Omar ang mag-asawa na dalhin sa gitnang parte ng kanilang tahanan ang bagong silang na sanggol. Nag-iisang gasera lamang ang nagbibigay sa kanila ng liwanag noon na siya namang labis na nagpapahirap sa kanilang sitwasyon. Bukod pa dyan, wala ding kulambu noon ang mag-asawa na maaaring ipangdepensa sa bata laban sa mga lamok. Ang tanging naisip na lamang nila noong gawin ay ang paypayan ito buong magdamag. Sa pagsapit ng 6:30 ng gabi, nagpaalam na si Omar sa kanyang ina at sa mag-asawa na magbabantay siya sa labas ng bahay. Doon siya mananatili hanggang umaga, mailigtas lamang ang batang walang kamuwang-muwang sa mundong kanyang kinagagalawan. Bago sinarado ng kanyang ina ang pinto, kinausap pa siya nito sa mga bagay na maaari niyang gawin kung dumating ang puntong malagay siya sa alanganin. Pinakinggan naman ito ng maigi ni Omar nang sa gayoy masiguro niyang hindi mag-aalala ang kanyang ina sa sarili niyang kaligtasan. Ilang oras pa ang lumipas, doon na nga niya naramdaman ang dahan-dahang pagbaho ng simoy ng hangin. Alam niyang hudyat ito na paparating na ang demonyo kung kaya't dahan-dahan na niyang inihanda ang kanyang mga gamit. Ang tanging inilabas lamang noon ni Omar ay ang tabak ng kanyang ama na merong nangangalawang na mga talim. Hindi niya ito pinapatalas sa kadahilanang sa tabak na yon, naroon ang mga alaala ng naglaho niyang pinakamamahal na ama at tiyuhin. Tay, Tiyo Balong, sana makabalik na kayo. Labis na akong nangungulila sa inyo. Kung alam niyo lang ang pinagdadaanan ko, masasabi niyong napakasalimuot ng buhay ko. Pero kahit na wala kayo sa tabi namin, labis pa rin ako nagpapasalamat dahil kahit papaano, kayo naging pundasyon ng pagkatao ko. Wika ni Omar habang nakatitig sa tabak ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling sa labas ng bakuran ang kanyang paningin nang maramdaman niya ang iilang mga nilalang na dahan-dahang lumalapit. Pagsilay niya sa mga itong nakatago sa mga kahoy at talahib, agad naman niya itong nilapitan ng walang pagdadalawang isip. Nang masipat niyang pinagtitinginan na siya ng mga ito, bigla naman niya itong sinindak ng kanyang presensya habang nagsasabi ng, "Hindi ba kayo natitinag sa mga babala ko? Bueno, ngayong nandito na lang din naman kayo, hayaan niyong ipakilala ko ang sarili ko sa inyo. Sinisigurado ko sa inyo ngayong gabi, matututo kayo ng leksyong inyong inaasam." Matapos nitong makapagsalita, bigla itong nagbigay ng utos sa isang ik-ik di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Pagkarinig ng nilalang ng kanyang sinabi, laking gulat na lamang ng mga kasama nito nang bigla itong tumugon ng walang kahit na anong pagdadalawang isip. Paglapit ng ik-ik sa kanyang kinaroroonan, bigla naman itong napaupo sa lupa, alinsunod sa kanyang utos. Nang masipat yon ng pinuno ng mga aswang, mabilisan naman siya nitong nilusob sa pagbabaka sakaling magagawa siya nitong mapaslang. Subalit, paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, bigla na lamang itong natigilan nang masipat niya ang nanlilisik na mga mata ni Omar. Pagharap nito sa kanya, agad naman niyang napansin ang labis na panginginig ng kanyang katawan nang sa hindi malamang dahilan. "Dahil ikaw ang walang takot na humarap sa akin, inuutusan kita na mula sa araw na ito, patuloy kang maglalakad hanggang sa malumpo at maagnas ang mga paa mo. Humayo ka, bagtasin mo ang looban ng gubat hanggat ikaw ay nabubuhay." Wika ni Omar habang patuloy na tinititigan ang nilalang. Matapos niyang makapagbigay ng utos, dali-dali namang naglakad ang pinuno ng mga ik-ik habang patuloy na umiiyak.
Kung sisipatin, animoy naglalakad lamang ito kahit yon ay labag sa kanyang kalooban. Nang masipat yon ng iilan nitong mga kasama, dali-dali naman itong nagsipulasan upang sundan ng kanilang pinuno. Subalit, nang akmang lalapitan na nila ito, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang 5 engkantong itim na nakatayo sa kanilang daraanan. Pagsilay nila sa mga nilalang na yon, agad naman sila nitong sinunggaban at walang pagdadalawang isip na binalian ng leeg. Matapos itong gawin ng mga nilalang, mabilis na naman yung naglaho kasama ang mga bangkay ng ik-ik. Pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad namang nilapitan ni Omar ang kanyang nadakip habang kalmadong kinakausap. Ngayong patay na ang mga kasama mo, tatanungin kita, ano ang gagawin mo sa buhay mo? Bigyan mo ko ng magandang rason para ikaw ay buhayin ko. Wika ni Omar sa nilalang. Nang marinig naman ito ng ik-ik, bigla na lamang itong napahagulgol sa pag-iyak habang manginig-nginig na sumasagot ng, Nais ko na lang hong malagay sa payapa. Siguro kung bibigyan niyo ako ng pangalawang pagkakataon, pipilitin kong mabuhay sa gubat at malayo sa mga tao. Matapos nitong makapagsalita, ngumiti lang naman noon si Omar habang inuutusan ito ng, sige, kung yan ang gusto mo, pagbibigyan kita. Pero kapag dumating ang oras na muli kang magtangkang pumasok sa baryo, patayin mo ang sarili mo. Ibigti mo ang iyong katawan sa isang puno sa lugar na kung saan hindi ito matatagpuan. Nang marinig ito ng nilalang, dali-dali naman itong tumayo at nag-umpisa ng maglakad papalayo. Sa pagkawala ng nilalang sa kanyang paningin, ninais niyang bumalik sa tahanan ng lalaki para makapagpahinga. Dahil sa nakakandado na noon ang pintuan ng bahay, kung kaya't ninais na lamang niyang matulog sa silyang naroon sa gilid ng dingding. Naging matiwasay naman doon ang kanyang buong magdamag dahil sa napakapreskong simoy ng hangin. Kinaumagahan, maaga pang nagising noon si Omar dahil sa patuloy na pagtapik sa kanya ng kanyang ina. Omar, gumising ka na dyan at nang magkape ka na. Ikaw talaga kahit saan ka ilagay mahimbing pa rin ang tulog mo. Wika ng kanyang ina. Nang marinig ito ni Omar, agad naman siyang pumasok upang makapagtimpla ng kape. Habang nag-aalmusal siya noon, nilapitan naman siya ng lalaki upang magtanong ukol sa mga kaganapan noong nagdaang gabi. Noy, kumusta naman na naging pagbabantay mo kagabi? May nakita ka ba? Tanong ng lalaki sa kanya. Marami ho ako nakita, pero wag na ho kayong mag-alala. Hindi na sila babalik sa lugar na ito. Ligtas na ho kayo, lalong-lalo na ang anak ninyo. Sagot naman dito ni Omar. Nang marinig ito ng lalaki, napagpasyahan itong sa kanya ipangalan ang kanilang anak bilang tanda ng kanilang pasasalamat. Hindi naman noon nakatanggi si Omar dahil paulit-ulit siya nitong pinilit para sumang-ayon sa kanilang nais. Matapos ang kanilang pag-uusap, ninais na nilang mag-ina na bumalik sa kanilang tahanan. Bago sila tuluyang umalis sa bahay ng mag-asawa, kahit papaano, nabigyan sila nito ng kakarampot na salapi para sa kanilang mga ginawa. Sa paglipas pa ng ilang araw, namuhay namang payapa si Omar kasama ang kanyang ina. Matyaga siya noong nagtatrabaho sa gulayan tuwing umaga at kargador naman siya ng mga mais tuwing hapon. Isang araw, habang abala sa trabaho si Omar, bigla namang dumating ang kanilang amo. Makikita mo sa pagmumukha nito ang labis na pagkairita na para bang merong sumira ng araw niya. Paglapit nito sa kanilang kinaroroonan, agad naman yung nagbigay ng kanilang mga sweldo para sa isang buwang trabaho.
Sa susunod na buwan, wala na muna kayong trabaho ha. Tigil na muna ang aking negosyo dahil meron akong kinakaharap na problema. Wika ng kanilang amo. Nang marinig ito ni Omar, pinili naman niyang magsawalang imik sa kadahilanang hindi na niya sakop ang problema nito. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na niya dahan-dahang narinig ang pagrereklamo ng iilan nilang kasama dahil sa yun lang ang trabahong bumubuhay sa kanilang pamilya. Subalit, kahit anong pilit pa nila noon, wala nang magagawa ang may-ari kundi ang isara ang kanyang negosyo. Nang mapagtanto ng lalaking wala nang saysay ang pakikipag-usap sa kanyang mga trabahador, ninais na niyang lisanin ang kinaroroonan ng mga ito. Pagtalikod nito sa harapan ni Omar, doon niya nasipat ang isang marka ng barang na nakasabit sa kasuotan nito. 2 beses niya pa noong ikinurap ang kanyang mga mata sa pag-aakalang pinaglalaroan lamang siya ng kanyang paningin. Subalit, kahit anong gawin noon ni Omar, natitiyak niyang ang lalaking yon ay magiging isang biktima ng pambabarang. Sa pagpapatuloy ng kwento, magaganap na ang pagtulong ni Omar sa negosyante at ang biglaang pagbabago ng kanilang pamumuhay. Okay, grabe, lakas ni Omar. Isipin ninyo, parang sa kaliwa pa lang nakapangyarihan yung ginagamit niya. Paano pa kaya kapag yung sa kanan na o kapag sabay na, di ba? Para wala na tayo maraming tanong, sunod kagad natin yung 13. Yun lang. Salamat.